protektadong pamilya, kasaganang mas hugas iwas, kinabukas ay maganda. Saras Bakuna! Libre lang magpares bakuna. Magtanong sa inyong health center o tumawag sa DOH 1555 hotline. Narito na ang mga nagpapanggang balita. Pamilya ng mga OFW sa Ukraine, matindi ang pag-aalala. Labrador, Pangasinan Mayor Arenas, lumipat na sa kampo ni Mark Cuangco. Mga kakamping sa Cebu at Iloilo, nagpakita ng puwersa. Lalaki, pinagbabaril sa abra ng kanyang sariling bayaw. Pekeng gamot, nasabat. 13 milyong pisong halaga ng marihuana, nasabat sa Kalinga. Mula sa Highland TV News Center Baguio, ito ang Zone Headlines. Naimbag nga malem amyanan a Luzon, hatid namin ang mga maiinit na balita. Ipinakita at ipinaramdam ng mga kakampings ang kanilang suporta sa tambalang Lenny Kiko sa isinagawang caravan sa Cebu at Iloilo. Magbabalita, Randy Guzman. Nagmistulang variety show ang Cebu People's Rally ng Tropang Angat sa Southwestern University FINMA sa Cebu City kahapon. Mula sa senatorial aspirants hanggang kay Vice Presidential aspirant Senator Kiko Pangilinan, ang mga kapos, ang mangingisda, magsasaka, ang manggagawa, at hindi lamang tuwing eleksyon, kung hindi kahit walang halalan, umaga, hapon, gabi, inaasikaso ang mga nasa laylayan. Yan ang Robredo Pangilinan Tandem. at ang pinakahihintay na presidential aspirant, Vice President Leni Robredo, hindi humupa ang enerhiya ng mga kakampings. Leni! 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 Alam nyo, umikot na ako sa buong lalawigan ng Cebu maghapon. Galing po kami sa Talisay kanina, galing kami sa Arcao, galing kami sa Toledo. Napakarami mga volunteers na nakilala namin. Akala ko kulang na yung tao ngayon kasi ang dami ko nakausap kanina. Pero gulat na gulat po ako pagdating ko ngayong gabi kasi andito kayo lahat. Kaya maraming salamat. Hinarana naman sila ni Juan Carlos Labajo. Sundin yung mga pangarap dahil minsan lang tayo. Nakisabay din sila sa paghataw ni Gab Valenciano. Naging emosyonal naman ang lahat nang inalala ni Vice President Leni Robredo ang yumaong asawa. Sa akin po, ang Cebu will always be very emotional for me. Dahil sa maraming dahilan. Ang pinakauna pong dahilan, ito po yung huling lugar na pinanggalingan ng asawa ko bago siya na aksidente. Sa kanyang talumpati, malinis na pamahalaan ang muli niyang ipinangako. Ito po yung gusto nating sabihin ng gobyernong tapat. Aangat ang buhay ng lahat. Unang-una para pangalagaan ang kaban ng bayan. Pag napapangalagaan po ang kaban ng bayan, mapupunta din siya sa pagtulong sa mga pinaka-nasa laylayan. Yung bawat sentimo ng aming budget ay kwentada namin.
Sinisiguro namin na mapupunta siya dun sa mga pinakamalalayong mga lugar na nangangailangan ng tulong. Pero hindi lang po yun. Pag malinis ang pamahalaan, may tiwala ang mamamayan. Ikinatuwa rin ng mga kakampings ang katagang Lenny kanyang binasa. Revolution. Eto, pakinggan nyo. Maganda to. Yes to lugaw, no to magnanakaw. Yes! Kaninang umaga ay nagkulay rosas na rin ang mga kalye ng Iloilo dahil sa mga masugid na taga-suporta ng tropang Angat Buhay. Alas 4:30 ng hapon nagsimula naman ang programa para sa kanila na dinaluhan din ng ilang banda at artista para magbigay ng karagdagang kasiyahan at mensahe ng suporta. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Lumipat na sa kampo ni Mark Cuangco ang mayor ng Labrador, Pangasinan. Ayon kay Cuangco at sa buong Team Aguila, ang pagsanib ni Mayor Arenas ay makakatulong sa kanilang advokasya. Magbabalik sa report, Randy Guzman. Sa pambihirang pagkakataon, hayagang inendorso ni Labrador Mayor Dominador Arenas ang kandidatura ni Mark Cuangco bilang kinatawan ng pangalawang distrito ng Pangasinan. Dan itir tayo sa kumpiyansa, andi arong. Sa iyong sublay na kongresman ng segunda distrito, andi arong, Mark Cuangco. Sa panayam sa alkalde, kinumpirma niya ang pag-endorso kay Cuangco at suporta sa Team Aguila. May isyo na nasisila ako sa pira. Walang pirang pinag-usapan nang pumunta ako dito. Hindi ako tumanggap. Dating kaalyado ni incumbent 2nd District Congressman Jumel Espino si Mayor Arenas. Ito si Mayor Arenas, ang aking kaibigan. Pero marami ang nagulat nang siya'y kumalas at ngayoy suportado na ang kandidatura ni Mark Cuangco. Hanga raw siya sa plataforma ni Mark Cuangco. Actually, buong tropa, from Vice Mayor down to the municipal full support kay Cuangco. Buong pusong sinalubong ni Cuangco at ng buong Team Aguila si Arenas. Itinuturing itong tagumpay sa kanilang advokasya dahil malaki raw ang maitutulong niya sa pag-unlad ng Distrito 2. Tingin ko nakilala ni Mayor Arenas yung trend na kami ay nagustuhan kami ng tao. Gusto niyang sumakay sa amin. So ganun din kami naghahanap ng poste sa Labrador because ulila nga kami, no? So, mutually beneficial relationship ang nangyayari ngayon sa Mayor, sama na ako sa iyo. Team Aguila na ako. Palagay ko naman naibigay ko na lahat sa Espino yung tulong ko. It's high time na baguhin natin. Tanging si Espino at Cuangco ang maghaharap sa pagka-congressman ng 2nd District ng Pangasinan. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Habang patindi ng patindi ang tensyon sa pagitan ng Ukraine at Russia, matinding takot ang nararamdaman ng pamilya ng mga OFW na naroon. Magbabalita, Randy Guzman. 2 taon nang kasambahay sa Ukraine ang ina ni Carl Jason. Sa huli nilang pag-uusap, ramdam niya ang pagkabahala ng ina. So kanina po, sabi niya po, meron pong mga OFW po na dumiretso na po doon sa borderland po ng Poland. So meron din pong ibang OFW na nag-stay po doon malapit pa rin po sa Gera. Tapos yung ginawa na po is sumama po siya doon sa amo niya na nag-evacuate lang po sila ng lugar. February 22, nagdeklara si Russian President Vladimir Putin ng giyera laban sa Ukraine. Matinding takot ang bumalot kay Carl Jason. Siyempre po, magkahalong kabat at takot po na anytime po kung anong mangyayari sa kanila is wala po ako magagawa. Like, dasal lang po yung kayang gawin, tsaka faith lang po na wala po nangyari sa kanila. Lalo na po sa mga kasama po nila.
Ayon kay Acting Presidential Spokesperson and Cabinet Secretary Carlo Nograles, naghahanda at nagsasagawa na ng aksyon ang pamahalaan para sa mga Pilipino sa bansang Ukraine. Nagsimula na rin ang Department of Foreign Affairs sa paglilikas ng mga Pilipino mula Ukraine. The Department of Foreign Affairs accounts some 181 Filipino nationals in Ukraine, the great majority of whom are in Kiev. Our embassy in Warsaw placed great efforts in counting and accounting for every kababayan. The DFA is managing the repatriation of our nationals. 6 of our kababayans arrived last February 18. As we speak, 4 who arranged for voluntary repatriation are to depart today, February 24, 2022, from Kiev if circumstances allow. We expect them to arrive tomorrow here in Manila, and we will be at the airport to welcome them home. Our kababayan's safe and prompt repatriation is the department's top priority. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Sa iba pang balita, ginunita ng mga militanteng grupo ang ika-36 na taong anibersaryo ng pagkabuwag ng diktadorya sa bansa. Magbabalita, Charles Limon. Never again! Never again to martial law! Never again to martial law! Never again to martial law! Ito pa rin ang sigaw ng mga militante sa pagdiriwang ng ika-36 na anibersaryo ng People Power Revolution. Ito'y para ipaalala daw ng grupo ang naging mapait na kasaysayan ng bansa. Isa naman ito sa parte ng effort talaga nilang bumalik sa pamunuan ng Marcos family. Kaya nga importante na inaalala natin kasi madami sa amin talaga sa henerasyon namin ang napapaniwala sa fake news. Katulad ng mga accolades daw, achievements ng Marcos family, pero they refuse to acknowledge the facts. Nagmarcha ang mga militante mula Baguio Cathedral papuntang Session Road hanggang Malcolm Square. Agay kaysa amang ipuka! Gay gorotan! Gay gorotan! Gay gorotan! Nagtayo din ang mga ito ng exhibit upang ipaalala sa publiko ang mga nangyari noong martial law. Highlight sa exhibit ang parte ng pintuan ni Macleing Dulag noong pinagbabaril ito ng mga militar. Ito'y dahil sa pagtutol ni Macleing at ng kanyang tribo sa konstruksyon ng Chico Dam noong dekada 80. Si Macleing Dulag po isa sa mga tinatawag nating Cordillera Heroes. Nanguna sa pangontra dun sa mapanira at nabuhalang proyekto ng dam sa Kalinga. Sinariwa din ni Aling Geraldine ang kanyang alaala noong People Power Revolution dito sa Baguio City. Kwento niya, kakatapos niya noon sa kolehiyo at aktibong aktivista noon laban sa rehimeng Marcos. Cellphone that time kaya radyo-radyo lang tayo. Ang pinakasentro talaga ng sa EDSA. Kaya kung ano yung nangyayari sa Maynila, binabato nila dito. Lahat ng sectors ay nandun. Though representative, parang token mobilization lahat. Kasi salitan yung kung sino yung nandun sa ground zero at hindi dapat siya nababakante until such time na napatalsik na nga si Marcos. Si Mang Heraldo naman, aktibo ring nakiisa sa People Power Revolution. Yung paglalakad buhat Pasay hanggang monumento nilakad namin. Nagkaroon na si Fidel Ramos at si Enrile na malis na raw, nagtayo sila. Yun, naging masaya ang tao. Nagdaos din ng film viewing para ipaalala ang bangungot ng martial law. Pero sa press statement ng Samahan ng Mamamayang Nagkakaisa kontra Terorismo, nagbabala ito sa mga underground mass organization ng CPP, NPA, NDF na nagsasagawa ng mga rally. Ayon sa grupo, sinasamantala ng mga organisasyong ito ang iba't ibang issue kagaya ng people power upang makakuha ng suporta sa publiko habang isinusulong ang mga makasariling adhikain. Dagdag ng grupo, dapat tutukan ang mga reforma ng gobyerno sa pagprotekta sa karapatang pantao at huwag politikahin ang mga pagdiriwang gaya ng people power. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.
Susunod, lalaki pinagbabaril sa Abra ng kanyang sariling bayaw. Yan at iba pang balita. Abangan! Hello, good morning, TJ Home Builders po. TJ Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tjhomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TJ Home Builders po ay isang tindahan na nag-o-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TJ Home Builders, we turn houses into homes! Idol kita, gusto ko maging katulad mo paglaki ko. Ang mga pangarap mo, kayang-kaya nating tuparin dahil lahat na ginagawa natin ay para sa mga kabataang katulad mo. Sa milk ng batang 90s, tara't atin ang itrahay. Ang batang 90s milk tea, di ka magsisisi, promise. Sa milk ng batang 90s. Paulinimen! Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitig o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Paulinimen, ginhaway, garantisado. Paulinimen, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Paul! Huli ang isang lalaki sa Abra matapos pagbabarilin ang kanyang sariling bayaw. Magbabalita, Charles Limon. Bandang alas 6:50 ng umaga noong Huwebes, nakitang duguan at nakahiga sa damuhan si Cardelito Mindong, 39 anyos, isang construction worker sa barangay Macray, Bangged, Abra. Nakilala naman ang suspect na bayaw ng biktima at tanod din pala ng barangay. Sa investigasyon ng PNP, lasing ang biktima noong gabi ng Miyerkules. Nagkaroon daw ng mainit na pagtatalo sa kanyang live-in partner at bayaw nito. Inawat naman ito ng mga opisyal ng barangay at hinatid ang biktima sa kubo nito. Pero pagsapit ng umaga, nagulat ang mga opisyal ng barangay na duguan na at may tama ng bala ang biktima. Agad itong itinakbo sa Abra Provincial Hospital. Sa follow-up investigation at hot pursuit operation, nahuli ang suspect na kinilala ng biktima. Naharap ang suspect sa kasong frustrated homicide habang nagpapagaling pa ang biktima. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Kahon-kahong peking gamot ang nadiskubre sa isang bahay sa Mangkayan, Benguet. Magbabalita, Randy Guzman. Kahon-kahon ng peking gamot ang nadiskubre ng mga pulis sa isang bahay sa Mangkayan, Benguet. Doon sa nakalagay na address, Sitio Mangkuyas, Bulalakaw, Mangkayan, Benguet. So, naserve namin ito noong February 23 at around 8:50 p.m. Iba't ibang klase at brand ang nakumpiska sa may-ari ng bahay at medicine distributor. Nasa kustodiya ito ngayon ng Mangkayan Police Station habang inaantay ang kasong ihahain sa kanya sa paglabag sa Republic Act 8203 o ang Special Law on Counterfeit Drugs and Confiscation of Counterfeit Medicines. Ayon kay Dr. Willie Occidental, delikado ang mga peking gamot. Okay, pag sinabi kong peke, of course, yung effectivity or yung efficacy ng gamot na yon is questionable. Kung toxic yung ginamit na chemical, of course,
may harmful effect sa katawan yon. Okay? So, pwede mo ikamatay kung ang ginamit na chemicals o ingredients are toxic to the body. Paalala niya, bumili lamang ng gamot sa mga otorisadong mga butika. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Nasubukan mo na bang mag-shopping sa mall? No? At pagbili mo ng goods, inuwi mo, pagdating sa bahay, pagbukas mo sa bag, at sinubukan yung binili mo, sira pala. So, ano ang remedy? Especially kung doon sa resibo nakalagay no return, no exchange policy. Meron tayong warranties against hidden defects, and this is provided for by the new Civil Code as well as confirmed by the case of Maria Darlene de Mayuga versus Court of Appeals. Ang sabi dito, the vendor shall be responsible for any hidden defect which renders the thing sold unfit for the use for which it is intended. No? For which it is intended. No? Or, hindi lang magamit, it will also diminish yung fitness ng item from a department store or from any vendor for that matter. Ang pinag-uusapan, however, natin na pwedeng warranty against hidden defects are those which are sold first-hand, meaning brand new. Pag ikaw ay bumili ng second-hand, hindi ka pwedeng magreklamo na may warranty against hidden defect. So, yung mga bumibili, for example, ng second-hand cars, hindi ka pwedeng magreklamo na pag-uwi mo ng kotse, nasira ka agad, o mali ang pintura, etc. But if you buy this from the casa, or the plant, or the manufacturing assembly, at meron hidden defect, at na-discover mo pagkalabas mo sa sasakyan, then you now have a warranty against hidden defects, no? Ang sinasabi dito is the warranty against hidden defect gives you the right to return or even for restitution. Pwede nilang palitan or pwede nilang ibalik, and you can have a full refund, no, of the amount paid for that good which has hidden defect. Anong ibig sabihin ng no return, no exchange? Hindi yan mag-a-apply where the goods sold and the goods bought are brand new and it cannot be waived by the mere print in a receipt issued to you by the store where you bought yung goods na yan. 13 milyong pisong halaga ng marijuana na sabat sa Kalinga. Ang buong detalye, susunod na. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Pines Estate and Gaming Corporation. Bazaar Music offers a complete line of musical instruments.
Wazar Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Wazar Music, bringing music closer to your hearts. Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitig o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa POW! Nasabat kagabi ng pinagsanib na puwersa ng PIDEA at PNP ang mga pinatuyong marijuana na tinangkang ipuslit sa Lubuagan, Kalinga. 2 ang arestado. Magbabalita, Charles Liman. Sir. Positive din ha? Oh. Another. Agad kinordon ng mga pulis ng Kalinga ang sasakyang ito sa barangay Dinakan, Danggoy, bayan ng Lubuagan, Kalinga kaninang madaling araw. Isinumbong kasi na may laman itong droga. Nang buksan ito ng mga pulis, tumambad ang 106 na bloke at 7 tubular form ng pinatuyong dahon ng marijuana. Nagkakalagang mga ito ng 13 million pesos. Arestado ang driver at pahinante ng sasakyan. Ongoing naman yung ating intelligence gathering. May mga, kaya nga ginagamitan natin ng air at saka land yung assault para sa ganon mahuli yung mga tao na involved dyan sa cultivation at saka transportation ng illegal drugs. Pero ayon sa PIDEA, pambungad lang ito sa mas malalaki pang operasyong isasagawa ng ahensya. Same time, yung interdiction effort natin sa land naman yon, pag-iibayuhin natin para tugisin natin yung mga nagpupuslit ng mga marijuana. Tama ka, konsya yan, harvest season yan. Sasampahan ang 2 ng kasong paglabag sa Republic Act 9165 o Dangerous Drugs Act of 2002. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. At yan ang mga balitang nakalap ngayong araw. Maraming salamat at muli, magandang gabi po sa ating lahat.